sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Marites, mga kabalitaktakan, at dahil ang daming lugar po na walang pasok, dahil din po sa malakas na pag-ulan, tumutok na kayo sa morning balitaktakan para kahit nilalamig kayo at nagkakape ay meron kayong kamarites every morning. And ang atin pong imamarites today ay punong-puno ng good vibes na madadala nyo all over the day and hanggang the end of the week, no? Pwede yan. Kaya chismis lang ng chismis habang nanonood sa Dynamic Trio, napapangunahan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Ayan, so yun nga, sabi ni Ate Ren kanina, halos lahat ng province dito sa Northern Luzon, walang pasukan. So alam namin na maraming tumututok ngayon to keep updated nga sa ating mga weather updates and of course some of our news too. But anyway, sasamahan ko ang ating dalawang minion in the house and si Sir Gentle Charles. Giant. Oo nga pala, sasamahan ko silang dalawa ngayong umaga at ito ang iyong ate or tita, Sofia Pagatungan. Kaya naman tutok-tutok na mga kabalitaktakan habang humihigop ng kape sa malamig na panahon. Nako, tuyong-tuyo pa dito, hindi pa umuulan dito sa Baguio City pero baka mamaya siguro. Kaya naman tumutok lang mga kabalitaktakan sa ating latest weather update mamaya kung nasan na po si Bagyong Florita at iba't iba pa pong kwento ng inspirasyon ang hatid sa inyo ng Dynamic Trio ngayong umaga. Pero bago yan, kailangan mapanood nyo muna kami kasi hindi kayo makakamarites kung hindi nyo alam kung saan kami hahanapin. Tama. Kaya naman sa mga gumagamit po ng kanilang mga television channels, pwede nyo pong hanapin, i-rescan po ninyo ang inyong mga TV channel and hanapin po nako. Ang sama talaga ng pakiramdam ko pag malamig. Ayun, hanapin nyo lamang po ang Highland, ang GNN and then sa baba po nito ay merong Highland TV. So ang channel po, it varies po ang channel number natin. Depende po yan sa inyong location. So sabi ko nga, ang aking advice, rescan. Ipihit-pihit nyo yung mga antena nyo. Pwede kami sa digital and pwede din kami dito sa pwede ba tayo sa analog? Pwede. Digital, kahit anong TV po, pwede kayo dyan. Kaya panoorin nyo na Highland TV. Naku, kung hindi nyo naman po kami mahanap, lalong-lalo na ngayon, tag-ulan, medyo mahina yung mga signal sa ating television. Meron naman tayo sa online. Live na live tayo ngayon sa Facebook. Kaya yan, like,
share, comment, give gifts or stars. Yan sa aming Facebook Live. Live na live din tayo sa YouTube. Ayan, you can also share it. And we also have our social media platforms wherein you can also like and follow them, like yung Instagram namin, RNG Luzon. We also have our Twitter and of course our website, rngluzonph.com, where we upload, of course, very interesting articles and updates din ngayong araw. So you can read articles and other articles sa websites natin any time of the day. Naku, namamaos Yan. na ako. OMG. no. Ba't kayo namamaos lahat-lahat? ang lamig. Oo, sige. Oo. And speaking of being updated, mga kabalitaktakan ako, atin munang silipin kung nasan na po si Bagyong Florita. Nasaan Ating na alamin siya? yan sa ating latest weather update ngayong umaga, August 23, 2022. Sa latest weather bulletin ng ating pag-asa, mga kabalitaktakan, naku, papalapit na po at malapit na hong maglandfall si Bagyong Florita dito po sa parte ng Isabela. Sa huling pagtataya po ng pag-asa, huling namataan ang mata ng Bagyong Florita kaninang alas 4 ng umaga, 120 kilometers east-northeast of Kasiguran, Aurora. Dala pa rin ho ni Bagyong Florita ang 95 kilometers per hour na pagbugso at 115 kilometers na kabilis ng hangin. So si Florita po ay bumagal ang takbo nito mula sa 15 kilometers per hour ay naging 10 kilometers per hour na lang ito. Pero baka mamayang alas 12 or mamayang alas 2 ng hapon maglandfall na po siya dyan sa parte ho ng Isabela. So nakataas na po ang signal number 3 sa north at eastern portion ng mainland Cagayan at yung iba't iba pa pong parte ng Isabela dito sa Makunakon at Divilacan at Palanan. Sa signal number 2 naman po, nakataas na po ang signal number 2 sa buong probinsya ng Cagayan, Babuyan Islands, natitirang parte ng Isabela, Quirino, eastern at central portion ng Nueva Vizcaya. At ito nga po, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ho ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern at central portion ng Aurora. Tropical signal number 1 naman sa Batanes, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Benguet, La Union, Pangasinan, eastern portion ho ng Tarlac at Nueva Ecija, the rest of Aurora, eastern portion ho ng Pampanga, eastern portion ng Bulacan, at dito nga po eastern portion ng Rizal, northern portion ng Quezon, at dito nga po sa iba't ibang parte na din ho ng NCR, including dito ho sa iba't ibang bayan dyan sa Rizal, northern portion ng Quezon, Polillo Islands at northern portion ng Laguna. Ganyan ho kalaki ang epekto nitong bagyong si Florita. So asahan po natin na magiging maulan pa rin dito ho sa ating bansa, dyan ho sa Ilocos Norte. Kahapon dito binuhos yung malaking portion ng habagat kasi humahatak pa rin ho ito ng pag-uulan. So samantala po sa mga level ng klase, nagkansela na ho ang probinsya ng Pangasinan. All levels po including Dagupan City, Urdaneta City, Rosales, Bugalyon, Mga Taram, at preschool to high school naman po, walang pasok ang preschool to high school dyan ho sa Kapitolyo, dyan sa Lingayen, Bimalay, Kalasyaw, Mapandan, Aguilar at Urbis Tondo. Yan po yung mga nagkansela ng klase dyan ho sa Pangasinan. Kahapon naman po dito sa La Union ay nagkansela na din ho ng pasok dito ho sa no classes din po pala, dyan po sa Pangasinan, dyan sa Bolinao, Bani, Anda, Alamino City, Sual, Labrador, San Carlos City, Basista, Bayambang, Malasiki, Bautista, Alcala, Santo Tomas Village at iba't iba pa po. So, whole of Benguet naman po, both preschool at senior high school ay kanselado na din dito ho sa probinsya ng Benguet. So, both public and private, although una pong sinabi ni Governor Melchor Declas na yung mga nasa signal number 2 lang ang walang pasok, pero buong probinsya na ho, isinali na ho ni Governor Melchor Declas ang preschool at saka senior high school. So, ang college po, meron pa rin pong pasok. So, sa mga nagtatanong, And dito naman ho sa Benguet, same Baguio City, preschool to high school
Yan po ang anunsyo kahapon ni Mayor Benjamin Magalong sa ating mga estudyante na papasok sana ngayong araw na ito. And sa La Union is Bawang. Yan. Oo, and sa La Union. cancel din kanina ang Pugo. Mm-mm. Oo, Pugo La Union po dito Cancel from preschool hanggang secondary levels po, both public and private schools in the municipality of Pugo. Yan, maliban po sa Pugo is si San Fernando din, San Fernando. Ayan, medyo Santo nawala. Tomas, Oo. ayan. San Preschool to Senior High School Santo Tomas at Santo Tomas Agoo at Preschool to High School ang Pugo. Yan, oo. Lahat yata ng sa La Union, ng munisipalidad, nag-cancel Oo, na. actually lahat po, halos lahat po sa La Union and sa iba't ibang lugar. Ilocos Norte Pero din. you have to really check kasi hindi natin alam, baka isa-isang lugar walang pasok ang senior high, pero sa lugar na to may pasok ang senior high. So you really have to check. Pero nasa discretion na din po ng ating mga parents kung papayagan ninyo ang inyong mga anak kasi depende na yan sa safety kung ano ang inyong mga gustong gawin. Kasi may excuse letter naman as long naman siguro na valid ang reason, Delikado din, wag na nating ipilit, kasi minsan parang umaaraw pa, pero may signal tayo, tapos mamaya pala, bigla na lang niyang iuulan ng malakas. Pero sa mga college, wag na kayong umasa. Alam niyo naman tayo. Waterproof Isda ang tayo. mga kolehiyo Mga isda, natin. Tama. Ayan, so magtungo naman tayo sa ibang mga news natin, So, do I consider this bad news? Yung performance ng Philippine Stock Exchange natin nga by Monday is parang pinaka-worst daw in Asia. What happened? Ayun nga, kasi the Philippine Stock Exchange Index nga daw succumbed to profit-taking after rallying in the past week due to poor sentiments brought about by the peso depreciation. So, nung Monday daw kasi, the benchmark Philippine Stock Exchange fell 2.32% or 159.45 points. So, malaki daw iyon sabi So, ng how much na ang exchange? Kasi, magkano ganito yung kasi yan palitan? ganito kasi yan mga ka-MB. Kapag po ang ating dollars, ang presyo nila ay napakalaki Laki. dito sa Philippines, it means na parang Matatalo si piso. matatalo yung piso kasi nga, 'di ba, yung exchange. And kapag alam mo masaya yung mga ating mga OFW kasi masaya. pag nagpadala Masaya sila, talaga parang kami. ganun lang yan. Pero From kasi 56 pesos, it close to 55.21 pesos. ayun, masyadong mataas naman talaga. Oo. Kasi before ang 50 pesos lang ay I mean, mataas na palitan. pag sinabing 50 pesos, 55 na ngayon. So it means talagang bumabagsak po ang palitan natin. Masyado nang maliit ang halaga ng pera ng Pilipinas as compared sa pera po ng ibang bansa. Pero good news po yan para sa ating mga OFW kasi talaga. kapag nagpadala sila dito, malaki nga naman ang exchange. Kaya lang sa ating mga businesses din, kapag nag-i-import din tayo, masyado ding mataas na yung level Especially or yung oil. presyo. Yung Yes. langis natin, 2 pesos na naman po para And paalala. speaking of oil, tataas na naman po ang ating gasolina ngayong araw. Nako. So, kaya natin to. Kaya natin talaga to. Marami Ipikit namang na mga lang. factors to na nakaka-affect talaga kung bakit nag-weaken ang ating peso. Hindi natin yun mapipigilan talaga. But anyway, ayun nga ang performance ng Philippine Stock Exchange Index natin this week. Oo, pero kung ganyan ang ating balitang atin namang mga teachers ay lumalakas kasi po, malapit na po ulit magsimula ang ating licensure examination for teachers. And they are looking for almost 800 na pwedeng mag-proctor. Proctors po mga Pwede. ka-MB, ito yung mga nagbabantay, yung kinakatakutan ng mga nag-e-examine. Hindi ka Ganun pwede, ba? hindi ka pwede talagang hindi ka pwedeng mangopya dyan. So, September 25 po ang ating licensure examination for professional teachers. Naghahanap sila ng 800 qualified proctors. Alam nyo, mas madali na lang to ngayon. Kaya natin to kasi before kasi sobrang takot ang tao na lumabas. Pero ngayon nga, Okay. ganito naman na. Pero ang hinahanap po nila, sabi ng PCR CAR, ay mga teachers, professionals, government employees, and baccalaureate degree holders who are not in any way connected with a review center and not related to any LEPT examinee up to the third degree of consanguinity or affinity. So, bawal yung may kapamilya. Kung mag-e-exam si Sofia at akin siyang kapatid, pinsan hanggang Bawal. third level, bawal po. And applicants are advised to send their documentary requirements through email at car.examination@pcr.gov.ph
with the subject line, documents for room watcher application. Kaya mag-apply na po kayo and let us support and let us, alam naman ba, hindi naman suriin. Pero, alam mo, iba din kasi yung feeling pag mayroong nagsusupport, no? Merong nagbabantay. It means na talagang binibigyang halaga and respect po natin ang ating mga examinations for professional teachers. And same lang din po sa mga ibang mga courses. Ayan. Yan, medyo punta naman tayo sa medyo bad news ngayong umaga pong ito. Kasi kagabi po, kinumpirma na ho ng the Department of Health ang ika-4 na kaso ng monkeypox dito po sa ating bansa. Pero ang tinitignan po nila, itong nagpositibo ng monkeypox, wala po siyang travel history at wala po siyang mga nakahalubilo na merong monkeypox din. So palaisipan po sa ngayon sa Department of Health ang pagpositibo sa polymerase chain reaction o RT-PCR ng isang 25 years old na Pilipino. Hindi pa pinangalanan kung lalaki ito or babae. Pero ito po ay nandito lang naman po sa ating bansa at nasa isolation facility na po ito. So ito po ay noong Friday, ni-report lang ho itong ikatlong kaso. Ngayon po, meron na ito yung ika-4. So sa statement po ng Department of Health kagabi, ito pong 25 years old na Pilipino, 14 ang close contacts niya at nakilala ng mga ito at nagsasagawa na ho sila ng contact tracing para sa mga nakahalubilo nito at undergoing na yung sa quarantine itong 14 na mga close contact nitong nagpositibo ng nitong monkeypox. So nakakatakot So wala namang travel history. So palaisipan pa sa ngayon yung pagkalat nito pero skin to skin pa rin yung sinasabi ng DOH or other modes of transmission. So be careful. Pero isang palaisipan din po yung mga ginagawang mga projects po, yung mga infrastructure projects, especially dito sa Itogon. Kaya nga naman po, ang kanilang sangguniang bayan po ay nag-isip na po nagpasa ng ordinansa wherein kailangan na po ang bawat contractor or kung ano man ang ginagawa ay maglagay talaga ng signboard. So, ang signboard po mga ka-MB, yun yung mga, andun yung name ng contractor, ilan ang budget, para saan ba yun, sino ang kumpanyang may hawak. Tama din naman kasi kailan matatapos, yun. Napaka-important nun kasi yung iba, magre-reklamo nga sila, hindi nila alam kung para saan, pero yun naman pala ay may hindi naman silbi, lahat naman may silbi siguro, pero para din pala sa kanilang mga lugar or project pala ng ganito. So kailangan siguro para iwas reklamo, iwas away-away, and para hindi din, ang nahihirapan kasi dyan usually yung mga nagtatrabaho like yung mga construction workers, sila yung inaano. So mas okay na lang din po na meron na talagang sign agad para informed na agad ang mga tao and maiwasan natin itong sigalot. And of course, para alam din natin magkano yung price monitoring. Diba? Very important. Nakikita mo And lagi. ang pinaka-importante, kailan ba yan matatapos? Yes. Binging-bingin na ang aking tenga, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk, ganon, no? Lalo na sa probinsya, no? Oo, Pag exactly. summer, Ganon. Huwag nyo nang iabot kasi kung minsan din sa tag-ulan, di ba? exactly. Summer pa lang tapos tag-ulan, hindi pa rin tapos. Pero yung nakalagay sa signboard, Tapos mga ilang na buwan dapat. lang. Ilang buwan lang dapat yun. And pinapasukan kasi ng tubig daw yun pag hindi natatapos. Especially kalsada, pag tag-ulan. Yes. Pinapasukan, tapos, yun nga, pag okay na, hindi nila alam may tubig sa loob or something. So, let us check those. Yeah. Pero good news talaga yan, no, na ipapasa nilang ordinance. Is that an ordinance? Yeah, pinag-uusapan. Yeah. Anyway, mag-stay pa rin tayo sa Benguet, pero magtungo tayo sa Kapangan, no? Kasi yung first ever LGU elevator dito sa Benguet ay matatagpuan ngayon sa Kapangan. Ayan. So, the first ever elevator in a local government unit is now lifting nga personnel and clients of Kapangan LGU. So, base sa mga comments dito ng ating mga netizens dito sa Facebook post, no? Talagang masaya sila na meron nga. It's amazing na parang hindi ka naaakyat ng tignan natin, no? 4-story siya, di ba? Yep. So, it means mahirap talagang umakyat na hagdan lang, ganyan. So, makatutulong talaga siya, especially sa mga matatanda siguro, even PWDs, ganyan. So, kahapon lamang ang ribbon cutting ceremony ng newly installed elevator
sa Municipal Multipurpose Building and Evacuation Center ng Kapangan, LGU. Yun, na-miss ko dyan tuloy pumunta Yun. dyan sa munisipyo nila. Oo. It calls, I mean, it screams modernization. It screams development, no? Kaya napakaganda. Pero mukhang may bisita ka later sa Alligator. Sino yun? Lang yung bisita. Sige. May bisita ka ba? Titignan natin mamaya. Oo, pero ako alam nyo, malungkot kasi ako pag tag-ulan. Tapos, Bakit? Oo. tapos yung mga Same. wala kayong mga jowa. Tapos, Hoy! Talagang in-announce pa. tapos wala kayong mga Online, jowa. oo. Tapos, Don't say bad may words. jowa nga. Tapos, say bad words. malayo naman. Alam nyo, feel ko kailangan natin ng alagang aso doon sa Oh. No, bet nyo ba yun? Pwede. Parang kung may gusto magregalo, pakibigyan naman kami ng mga fur baby. Corgi. Oo. And speaking of fur baby and fur mom, fur dad, fur tito, kung ano-ano man na yan, fur mother ka din ba? Fur mother? Hindi pusa lang sa'yo. Stay Pero tuned, ayun ah. pero ayun mga ka-MB, sa mga nais po ng mga alaga-alaga, no, pag-uusapan natin ngayon ang fur mom and fur baby relationship for parents actually. Kung gusto nyo at excited kayong malaman ang mga kwento, panoorin natin ito. The bond between owner and pet is like no other. Patunay dito si Rizel at ang kanyang fur baby na si Panda Pandesal na nag-viral sa TikTok dahil sa kanilang mga funny videos na ngayon kinagigiliwan ng mga netizens. For me po, as a fur mom ni Panda Pandesal, very challenging siya. Pero at the same time, nakakatuwa po kasi every time na magtuturo kami kay Panda sa pagdating sa pagdidisiplina, sobrang dali nilang turuan ni na Fendi pati si na Mingsu. And then, encouraging din kasi hindi namin na-feel na animal sila. Hindi nga naman talaga maikukubli ang saya ng pagiging isang pet owner. Gaano man kakulit, patuloy pa rin ang pagpaparamdam ng pagmamahal ng kanilang mga fur parents. So, despite talaga ng kakulitan ng mga fur babies namin, dahil lalo na to si Panda, si Fendi po kasi medyo tahimik lang yun. Still nagbibigay pa rin sila ng saya sa amin. Ngunit laging tandaan, ang mga makukulit at cute nating alaga ay nangangailangan din ng tamang aruga. So, actually, ang pagkakaroon po ng baby or pets, no? Mapadog yan or cat, is like having a child. To provide yung mga pangangailangan nila, nandito po yung pagkain, shelter, tubig, yung mga basic necessity of life. Pero bukod doon, meron din pong mga health needs itong ating mga fur babies. At alam nyo ba na sa simpleng pagbuhat at pagyakap sa ating mga alaga ay nakakatulong ito sa pagtanggal ng stress. Us humans ay nasistress. Kumbaga, nagre-release tayo ng mga stress hormones and we are getting more prone sa mga sakit pagka ganoon. Pero kapag nandyan ang mga fur babies, na-alleviate yung stress, no? Sumasaya ka because you love them, they love you back. You always feel love talaga. Kung good vibes ang pag-uusapan, pasok dyan ang banding ng pet with their fur parents. Tulad nila Rizel at Panda Pandesal ay isa ding mood booster na patuloy na sinusubaybayan ng mga netizens. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng foggy at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Oras po natin, alas 7:30 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin munang subaybayan ang mga latest update at mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa DSWD Educational Assistance Program dahil ilan po sa mga magulang dito sa Cordillera ang umaasa pa rin na makakakuha ng nasabing tulong. Ating alamin yan sa report na ito. Matyagang pumila si Tatay Jojo kasama ang anak na si Aliyah. Alak kasi nilang kumuha ng sertifikasyon na enrolled na ang anak nito sa Baguio Central School. Magagamit niya kasi ito sa pagkuha ng DSWD Educational Assistance Program. Pangdagdag rin po ng gastusin sa kailangan ng bata, sir. Kasi sa akin, sa akong kargador, may na po ang karga. Kaya po, nagbabaka sakali po, baka makatulong po, sir. Noong Sabado kasi, pumila siya sa DSWD, makakuha lang ng nasabing tulong. Pero, nung pumila po kami, sir, nakatop po kami kasi kailangan po ng certificate daw po, sir. Pero, kaya dito, bumalik po kami rito para kumuha, sir. Isa din sa mga umaasa dito si Aling Evelyn. Importante po sa akin kasi kulang po yung pambili ko po ng gamit ng anak ko. Saka syempre po, pang ano niya po yung sa mga gamit niya sa school ko, ano po yung kailangan. Kailangan na ano, kasi kulang din po yung sinasahod ng asawa ko. Dalawa lang sina Mang Jojo at Evelyn na umaasa para sa tulong na hatid ng DSWD Educational Assistance. Noong Sabado kasi, nagdagsaan ang publiko sa mga opisina ng DSWD para sa pagbibigay ng nasabing tulong. Anya, nagkaroon daw ng kalituhan sa pamamahagi ng tulong. Despite the fact that we have announced na meron pong 6 na Sabado po ang pamamahagi namin ng educational assistance. Ang mga tao po nag-unahan ngayon, aside po doon sa mga nag-email, nagkaroon din po kami ng walk-in. Tama po yun because we said, tanggap po namin ang walk-in. Paglilinaw ni Secretary Erwin Tulfo, ang 1,000 pesos na educational assistance ng ahensya ay para lang sa pag-aaral ng mga estudyante. Educational po yung pinamimigay ho namin ngayon. Hindi po yung transportation, hindi po yung medical.
at hindi po yung boreal. Meron din po pumipila ngayon, kaya dagsa po ang tao sa mga offices namin. Akala pang boreal, pang medical, hindi rin po. Ikinagulat din ni President Bongbong Marcos Jr. ang bilang ng mga pumila para sa nasabing tulong kumpara sa mga nakaraang taon. May paglilinaw naman dito si Secretary Tulfo. Sabi ko, sir, inopen ko ho Pati ho jeepney driver, cigarette vendor, tricycle driver, pwede po mag-apply provided na hanggang 3 anak lamang po at sila po ay in crisis. Kaya ho dumami. Sa ngayon, inaayos pa ng ahensya ang pamimigay ng nasabing tulong. Ipinag-utos naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mabilis at maayos na pamamahagi ng educational assistance sa mga benepisyaryo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Libreng medical service naman po ang hatid ng isang grupo sa lumalalang pagtaas po ng kaso ng HIV/AIDS sa lungsod ng Baguio. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Aktibo sa pagsusulong ng reproductive health at family planning ang lungsod ng Baguio. Ito'y nakapaloob sa Republic Act 10354 o Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012. Kaya tulong-tulong dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Maipatupad lamang ito. Pero sa tala ng pamahalaang lungsod, pumalo na sa 110 ang kabuuang kaso ng HIV/AIDS sa lungsod. Sa nakalipas na 2 taon, 4 na po ang bagong kasong naitala. Nakapagtala rin ng halos 108 teenage pregnancies ang Local Civil Registry Office ngayong taon mula Enero hanggang Mayo lamang. Kaya naman tugon dito ng Family Planning Organization of the Philippines, libreng medical services para sa lahat. Focus nila, maghatid ng libreng screening, check-up at lectures tungkol sa reproductive health sa publiko. Ang FPOP ay tuloy pa rin sa pagpaprovide ng quality sexual and reproductive health services and education na rights-based. At gusto rin natin na mas maging accessible ang comprehensive sexuality education sa mga kabataan at of course gusto natin silang i-engage upang mapag-usapan ang mga issue na nakakaapekto sa kanila katulad ng STI, HIV at teenage pregnancy. Alok din ng grupo ang family planning, HIV screening, blood chemistry test at pamimigay ng mga libreng kondom at lubes. Panghuli, gusto rin nating mag-engage pa ng mas maraming champions, lalo na sa mga policymakers natin, para sa full implementation ng ating Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. Isinabay din sa aktibidad ang pagdiriwang ng 53rd anniversary ng Family Planning Organization of the Philippines. Ginanap ang isang araw na free medical services nitong nakaraang linggo lamang. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At dyan naman po sa Mountain Province, naghatid po ng diskwento caravan ang DTI sa 2 bayan pa na nasa state of calamity dahil po sa magnitude 7 na lindol. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Nakataas pa rin ang state of calamity sa mga bayan ng Basao at Bauco sa Mountain Province matapos ang magnitude 7 na lindol. Oh, are they gonna break it? Para makatulong, dinala doon ang rolling stores at diskwento caravan ng DTI. So ito pong Diskwento Caravan or Rolling Store ay isang programa po ng Department of Trade and Industry to directly grant consumers access to reasonably priced goods and commodities. In Mountain Province kasi, may mga municipalities kasi tayo or mga barangays which cannot be reached by mga mobile suppliers because of the distance. Ayan, sila ang usually venue ng ating mga diskwento caravan. Sa pagtutulungan ng mga local government unit, naihatid ang mga discounted products sa bayan ng Sagada at Basao nito lamang nakaraang linggo. At dahil balik eskwela na, hatid ng rolling store ang mga affordable school supplies tulad ng mga notebooks, lapis at mga bags.
usually we conduct it sa mga after yung mga calamities. So, para naman magpagbigyan yung mga consumers natin, ilalapit din natin yung mga basic necessities, mas lalo na pag after yung mga calamities ng typhoon. Pero ngayon po, nasa pandemic po tayo, tapos mga 3 taon na po tayong nasa pandemic, naging regular na po itong programa natin, yung mga rolling stores at saka itong mga diskwento caravan po. Sa komento ng mga netizens sa bayan, hiniling nila na sana ay maulit pa ang kaparehong aktibidad. Bukod sa rolling store at diskwento caravan, nagsagawa rin ang DTI ng Special Product Showcase. Layo nitong itampok ang 2 produktong sagana sa Mountain Province, ang kanilang kape at kakao. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagan pang mga updates, tumutok lagi po sa Orange Luzon at Luzon Headlines, alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon, alas 6:30 ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s, larang natin ang itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan mga kabalitaktakan, meron tayong guest for today. And siya ay nagpakita ng kanyang kabayanihan nito lamang ika-2 ng Agosto. At hindi to kabayanihan on land but on air talaga sa eroplano So isa itong nurse kasamang kanyang asawa at kanyang kaibigan. Sila ay magbabakasyon lamang dapat dito sa Pilipinas after how many years ng pagtatrabaho sa United Kingdom. Sila dapat ay magbabakasyon lang. Pero ayan nga, sa hindi inaasahang pagkakataon ay mayroong nangailangan ng kanilang tulong sa eroplano ang kanilang sinakyan pa uwi. But anyway, alamin naman natin ang kwento ng isang nurse at ng kanyang asawa together with their friend dito sa interview na to. And let us all welcome this morning Miss Cheryl Alipio. Ayan, so Miss Cheryl, kamusta ka naman and maaari mo bang ikwento sa amin? Ano nga bang nangyari doon sa eroplano noong kayo'y nakasakay nga dito at pauwi dito sa ating bansa? Ang nangyari po,
Na-delayed kami from London to Kuwait. Na-delayed kami ng 2 hours or more than. So, bound to Kuwait. So, yung mga passenger ng Kuwait Airlines from Kuwait, nag-antay sila sa amin. And then after po, nung nandun na kami sa Kuwait, so nung naka-onboard na po kami, 20 minutes po after yung naka-fly na po yung Kuwait Airlines, nag-call in po ng emergency yung cabin crew, asking po for doctors and nurses on board. So, medyo at first po, tinginan kami ng husband ko, sabi ko, mahal, sabi ko sa asawa ko, ikaw na. Tapos tinginan ulit kami, nag-call in ulit sila. So, I didn't hesitate po, I just go straight away. I left my 3 kids. May isa pong mother na katabi ng baby girl ko, which 9 years old na po yung youngest ko. So, inhabilin ko muna doon sa kanya. And then, so pagpunta ko po doon, nakapilipit na po yung nanay. Naka-lie down na po siya sa chair na alalayan ng isang passenger at saka isang cabin crew. So, nag-ask ako kung anong nangyari at anong name niya. So, ang sabi niya, buntis siya ng 6 months. So, she's also an Ilocano from Arengay, La Union. So, what a coincidence po, kasi we have the same name nung inas ko. Anong pangalan mo? Cheryl po. Sabi ko, pareho pa tayo ng pangalan. Tapos sabi ko sa kanya, taga saan ka? Arengay po. Kaya din ko, taga La Union Nakmot, sabi ko sa kanya. So, ni-husband ko po yung taga Ilocos. So, ayun po, nag-ano na po siya, nagtatagilid-tagilid kasi in pain na po talaga. So, sabi ko, saan ba ang pain? Kasi 6 months ka lang. Manang sa likod. And then sa puwerta. Tapos nagsa-stop po siya. And then may interval na naman. So, sabi ko, akala ko premature contraction. Kasi on a 6 months, pwede ka kasing mag-premature contraction. Kasi it's parang actually it's too early though. So I'm thinking na naku, baka magkakaroon to, baka patay na yung baby or baka maabot yung baby or something na baka preterm. Parang ang dami nang pumasok sa utak ko. And then after nag-ano siya, sumakit ulit. So sabi ko, saglit. Inurasan ko po yung timing ng contraction at saka ng interval po only to find out na it's very regular na. Sunod-sunod. Sabi ko, wow, regular na to. So that means to say, nagle-labor na, nagtutru labor na yung mother. So sabi ko sa kanya, I hope you wouldn't mind. Although nag-set up na ng tent yung husband ko, yung ibang crew, just to provide privacy and dignity for the patient po. And then sabi ko, if you don't mind, pwede akong mag-check ng puwerta mo, mag-IE lang ako. Tingnan ko lang kung how many centimeter ka na. So pag-check ko po, nandun na yung ulo ng baby. Naku, nakaka-goosebumps naman, no, Miss Cheryl. What a coincidence din, kasi parehas pala kayo ng name, dalawang Cheryl, tapos pareho pala kayong taga La Union, Ilocano din. Pero anyway, yan, nakikita po natin sa screen, ayun si Ma'am Cheryl na nanganak, si Ma'am Cheryl dyan na nagpaanak, ayan. Pero ayan, ang mga pictures nila from the airplane, nanganak na ata ito ayan. So, makikita rin natin yung mga other pictures dito sa FB page ni Miss Cheryl. Pero anyway, pwede po ba nating ituloy ang istorya, Miss Cheryl? Ano po ba yung mga napagdaanan nating mga paghihirap siguro during doon sa pagpapaanak nga natin dito sa ating kababayan na si Miss Cheryl? Umano na po sa utak ko yung premature, yung facilities dito, yung mother bleeding. So anong mangyari? Pero I prayed po talaga. Sabi ko, Lord, it's not me who is and the cabin crew, Lord. I in desperate situation, Lord, I need you, Lord. I'm praying, Lord God, that may you intervene, Lord, sa nangyayaring ito. So, sabi ko kay Cheryl, mag-pray ka. Tapos sumigaw na ako, please, let's all pray, let's all pray. So, pati po yung Muslim po, nag-pray po siya, yung cabin crew, nag-pray siya. Tapos nag-pray po lang mga tao. So, papasalamat ako kay Lord. And sabi ko, Lord, hindi na namin control tong sitwasyon. Kasi 9 hours pa po yung flight namin. So, 20 minutes, walang tulog yan sa first flight namin. Wala kaming mga tulog. So, nung lumabas po yung baby, kinatch nung husband ko. Kasing laki lang po ng palm nung asawa ko yung baby. Napakaliit po talaga. Tapos, kasi premature po So, dapat diba 9 months ang full term? So, 6 months lang po siya. So, yung baby umiyak naman ng pagkaliit-liit.
Nako, thank God nga po talaga, Miss Cheryl, the power of prayer. Sabi mo nga, lahat nagdasal doon sa airplane and thankfully nakalabas naman ng matiwasay ang ating baby. Ayan. So anyway, Miss Cheryl, gaano ka-thankful siguro na ikaw yung nandoon, no? Out of all of the passenger, pwedeng maging passenger ng airplane, kayo yung nabiyayaan to have the opportunity para matulungan din yung ating kababayan. Yung pakiramdam po na parang of all people, of all the nurses, na God has orchestrated yung mga bagay na to sa buhay namin, na sabi ko nga sa husband ko, kasi we're both nurses, nagsi-CPR kami, nagdudo kami ng care, kumbaga normal basis in our life. And then, at saka to be honest po, kalawang na po yung skills namin with regards to delivery. Kasi, although nag-teach po kami sa Lorma Colleges, ang forte ko po is maternal and child nursing, delivery. Pero that was po way 2004, 2005. So, wala na po talaga yung knowledge ko. Nasa neuro ward po ako. So, nung nag-pray po ako, bumalik lahat. Sabi ko, Lord, thank you. Bumalik lahat yung kung paano magpaanak, kung paano. Kasi medyo matagal-tagal na rin po. So, I am so privileged and honored po and blessed. And so humbling po na God has chosen me and my husband and the other nurses on board na mapunta po sa sitwasyon na yun. Kasi it's very unique po and it's very rare na nandun ka sa tuktok ng clouds at kung paano po nangyari yung sitwasyon. Tsaka it's so wonderful po. Hindi po nakakalaki ng ulo, pero nakaka-humble po. Yun po, yung pakiramdam. Tsaka happy at saka joyful na na-experience namin yun. Tama. When God has chosen you talaga, no, kahit nasaan ka, nasa ilalim ka man ng tubig, nasa eroplano ka man, ganyan, lumilipat ka, talagang tutulungan ka niya sa kung ano ang pwede mong gawin upang makatulong. But anyway, Miss Cheryl, my last question for you. Of course, as a public servant, as a nurse, we have a promise to the public. Kahit saan man tayong lupalop ng mundo, di ba? So what's that promise that you are parang sharing sa ating sa lahat ng pwede nating matulungan? Siguro po, siguro from my own perspective po, kasi po I am a Christian po. Sa akin po kasi at saka sa husband ko, serving other people comes from the heart, and serving other people is also serving God. Kasi that's what we are tasked to do, na hindi naman po dahil lang po tutulong ka dahil magkakaroon ka ng magiging sikat ka, or you will have the accolades, or you will be good person. But helping po comes from the heart, because yun po yung galing sa Panginoon natin that we are called to help others and to serve others, na kung saan man po yung calling po natin, mapa-nurses man po tayo, or kahit janitor, or kahit public servant, or even to the smallest type of job, no? Everything that we do, sabi nga po sa Colossians 3:23-24, ang sabi po niya dito, whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord. So when you serve people po, you serve Jesus Christ. Yun po. Ayan. Thank you so much, Miss Cheryl. No? Napuno talaga kami ng inspirasyon from you ngayong umaga. So sana tuloy-tuloy pa rin talaga yung ating pagtulong, no? At sa ating mga kabalitaktakan. Diba sabi nga ni Miss Cheryl kanina, kahit yung calling mo, kahit nasang industriya ka man, kapag nasa puso mo talaga ang pagtulong, talagang tutulong ka naman talaga sa mga nangangailangan dyan. But anyway, thank you so much, Miss Cheryl Alipio. Balita ko is nagbabakasyon ka ngayon. So sana enjoy mo yung bakasyon mo na yan. Deserve nyo yung mag-asawa. But anyway, magbabalik po ang Morning Balitaktak.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagtuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Support ng Foggy at Spray. Natapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at ito na ang favorite part of the day. Laro-laro. Ang ating laro-laro para sa mga pusong pinaglaruan. Ay, so para sa amin lang yun. Oo. Yung happy ka eh. Yes, I am very happy. Wow! Anyway. And para po sa ating laro today, ano nga ba ang ating laro? Ano ba? Oo. Ang laro ay... Ang laro ay 4 picks, 1 word. ayan, Ayan, 4 picks, 1 word. natin. Para sa una nating katanungan, na ano ba yan? Ano ba yun? Nasaan ang picture? Shower. Ano yun? Araw? Dalawang... Ano yun? Apoy. English to. Heater. Heater? Tama ba? Heater. Oo, heater daw. Ah, you know. General. You know, pag ako talaga mga ganyan. 1 point. 1 point. Next. Next one. Morning Balitaktakan. Nakikita. Sige kayo. Sige. Kayo na. 1 point na din si Carl. Morning Balitaktakan. Alright. Next. Hindi ako mapakal dito. Hindi ako makita yung screen mo. Balik eskwela. Ay nako, oo na. Brigada eskwela. Brigada. Hindi pa rin Barigada Brigada eskwela. 2 points na Saya ako. ng bata, oh. Ako parang nag-a-adjust pa lang yung mata ko sa letter B. Yan. Yan, Brigada eskwela yun mga ka-MB ha. Tama ako doon. 2 points ako. 2 Brigada points. Next. Taga-score na lang ako, sige. Sige. Cinema. To all. Anong to all? Siya. Ay, Kayo, hindi, to all kayo. sali ka. To all kayo. Next. Kailangan ko makita. Hindi ko mananinag. Ano ba yan? Get your glasses na lang. Wag na, okay lang yan. Ano yan? Ano yan? Baggage? Hindi. Ano bang nangyayari dyan? Kulay, double deck. Mahirap ng pahirap pa. Yan. For rent. Bakit may for rent doon? May kama, may... Glasses na ako. Oh. Nahuli ako. Pakita niyo yung picture. Picture ako doon parang, Ano yan? ano yan? Ano yan? At may washing machine doon. Tapos 5 ba yun? 5 ba yun o S? S. S. Yan. So may for rent, may washing machine, may... Boarding house. Oy, ako yun. Gaya. Boarding house. Oy, sabi ko. Walang point yun. Cheater! Kaya ka iniiwan eh. Oh no! Kaya ka iniiwan. Cheater ka. Nako, Meron charot pa ba? lang. Makakabawi pa ba? Ay! Down and proud. Ayan.
3-2 na. 3-2. Okay. Burnham Park. Wala. Bigyan naman ng point. O, sige, Thank you point. po. Ano ba yan? Mga pasang-awang score lang eh. Sige. Burnham Park. Kayo ah. May jacket. Anong kinalaman ng jacket? Baguio City. Oo, next. Nilalamig sa Baguio, sa Burnham. Jacket doon sa Burnham Park. Yung mga nagpaparent ng boat Meron na ka ka-jacket. ba? Meron, wala. Naku, wala na. Ay, wagwag daw yung jacket. Ay, ganun. Pero magwagwag. Ay, wagwag. Sa Oo, sa gitna ng bayanihan. lake. Oo. Oo, sa May set up sila doon. bayanihan. Naku, gawa-gawa sa inventor. Kaya inventor to eh. Tama. Naku, ito si inventor. Jose Manuel Inventor. Manuel ba? Robert! Ito si Robert. Si Robert. Roberto. Oh, naku, alam niyo si Robert, nagpalit yan ng damit para magpakita dito. Okay, pakita na natin. Halika dito, credits. Siya yung naka-4 picks, Halika dito, halika dito. Magtanggal ka naman ng face mask. Tanggalin mo yung face mask mo. Mag-hello ka naman. Bati ka. Batik, dito ka kapatid. Ayan, pahiram nga at baka may gusto kang batiin. Sa mga namaalam sa'yo. Ayan, hello po sa sa taga Finma Yupang po. Kila Ma'am Sim at kila Ma'am Sheena po at sa mga kaklase ko rin po, ayan. At sa pamilya ko rin po, syempre, dyan sa Bolinao at sa Iloilo kapag nagwa-watch kayo sa Facebook Live. Ayan. Okay, paano sila magwa-watch? Di ba sinishare mo naka-only me? Ay, hindi na ma'am. Naka-private. Naka-friends na ma'am. Ay, naka-friends. Oh, pero alam mo, inventory, hindi ka makakaalis dito ng hindi mo. Game. Game. For the Perform. Ano na yung kanta yun? Ano yung kantang yun? Ayan. Ay, anong kanta? Oh! Perfect. Thank you, inventor. Ayan. Oo. Masisigla nating mga interns. Diyan kami natututo. Oo. Alam niyo, natutunan mo sa internet, Sumaya? Oo, napaka-energetic ng ating mga interns from Finma. And of course, ang ating mga Kamorning Balitaktakan na nanonood po lagi sa aming Facebook page. Yes. Di na po namin mababati lahat, pero sige, magbati tayo. kahit bumati kaunti, kayo. ano? Bati din ako. Sige. Ako na mauna. Ayan, so pinabati ko of course, unahin ko na ang aking family sa La Union, no? Pagaduan, Castillo, Labrador family, ayan. And binabati ko rin ang aking lola, lola sa tuhod or something. Lola pero, sa noo. 88th birthday kasi niya kahapon. Happy Nakalimutan birthday. ko, happy birthday po from us. Wow, Happy birthday po. tama. Sana mas humaba pa. ang Pa-burger life. po kayo. Oo. Na Lola Nene. Ayan. Ayan, Happy si Lola 88th Nene. birthday, Lola Nene. And of course, babatiin ko din po ang Mode Guzman, Hidalgo, lahat na ng apelido. Carta, syempre sa Dinduaza family, Castillo family, and sa Corios family sa Agoo. And sa De Guzman family po, and also Balsita and Bilog family dyan. Hula Union na po sa aming kapamilya. And hindi ko makakalimutan ang aking nag-iisang si Cors. Maraming salamat sa pag-suporta everyday. And yun, Sana sa ako aking naman may parents, of ina-announce na. Mabati na. and kay Kuya Jerome. Yan. Galingan mo. Yan, Engineer. sige. Ihabol lang natin to. Meron pong tayong suspension of classes ulit dyan ho sa Apayao. So, kansilado ho ang preschool, elementary at secondary sa mga bayan ng Luna, Kalanasan, Santa Marcela, Flora at Pudtol. Yan po inihatid sa inyo ng Provincial Government of Apayao. So mag-ingat-ingat pa rin po tayo. I think nasa magsi-signal number 3 na din sila kasi sila ho yung isa sa mga dadaanan ng bagyo mamayang tanghali hanggang sa hapon. At sa mga latest updates po, ukol sa bagyong Florita, tumutok lang po kayo sa RNG Luzon Facebook page at iba't iba pa pong mga streaming namin. At mamayang alas 6 ho, Luzon Headlines at alas 6:30 News Force North Luzon. Ano, may chika pa ba tayo? Hindi ko narinig yung Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, dito po sa ating pinapanood kanina na Annie's Grill, and dito sa Pizza Stack, and maraming salamat din po sa Aldrich Corporation dahil wala ng aw sa PAW! Ayan, gusto po din namin pong magpasalamat sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. At ayan, kung gusto po nating bumili ng mga gamit sa bahay or we are planning on a reconstruction sa ating mga bahay, pumunta na sa one-stop shop ang TG Home Builders. And lastly, gusto rin naming magpasalamat sa Baguio Country Club. If you wanna make
your occasions extra special, you should go to Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Yan, in the Philippines. At kung hanap nyo naman ay mag-chill lang sa loob ng bahay habang walang pasok at gusto nyong uminom ng malamig o mainit man yan, nako, mag-order na po kayo dyan po sa Batang 90s Milk Tea dyan sa Upper Session Road, Baguio City, harap po ng PFVR Gym. At huwag din natin kakalimutan ang Musar Music para lang sa mga sakto-saktong mga kantahan kapag walang kuryente, di ba? Pwedeng-pwede yan, ano? And pasalamatan din natin ang Pugo Adventure Resort. Kung hanap nyo po ang ikakaibang outdoor experience, pumunta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. Nakasama nyo po ngayong Martes, Marites, ang nag-isang minion in the house na ready nang magpakatita. Pwede din namang gawin mo ng mama. Mami ready ka samahan. Tawagan mo yung title kong tita. Mami na lang, Mami Ren. Lola na lang. Ay, huwag namang Lola. Grabe naman. Pa-upgrade na ng pa-upgrade. But anyway, babalik na sa kaniyang kuweba ang inyong tita Sofia. But I thank you guys para sa pagsama sa amin ngayong Monday at Tuesday na nga. Nakakabitin naman. But anyway, I will see you guys next week. And this is your tita Sofia Pagkatuan. Nakasama nyo naman po sa Talakan at Tawanan, Charles Limon, at pansamantalang mawawala siguro bukas. Dahil sa mga iba't ibang mga priorities. Nakasama nyo po Charles Limon at bukas magsama-sama ulit tayo. Same na oras at same na mga tao. Ay, hindi pala. Hindi. Si Ma'am Wala. Sheki. At tumutok lagi dito lang sa Morning Balitaktakan!